Magandang araw po mga ka-rides. Bali kararating lang po ng Bicol Altarejos. Dito po yan sa Citadines Bay City, Manila. Located po yan dito sa may Pasay City. Maraming salamat po AIA Philippines sa napakagandang hotel na aming tutuluyan. Bali magche-check-in na po kami ngayon sa Citadines Bay City, Manila. Around 10:30 AM na po. Ito na po yung room ko, room 633. Yan, yung mga ka-roommate ko, Sir Ricky, kasi Sir Nong. Nandito na po kami ngayon sa SMX Convention Center kasi dito po gaganapin ang annual sales kick-off rally ng AIA Philippines. Sige sir. Paakyat na po kami ngayon sa second floor ng SMX Convention Center. Nakapila na po kami para sa aming registration. Nakilala kita sa bagong sila. International actor and celebrity TV and events host Nico Largo. Bago po kami umuwi, dumaan po muna kami dito sa napakagandang overlooking ng Tagaytay City. AIA! To the throne! AIA! To the glory! Thank you, Wonder Star! Viva Altarejos number 1! Babiyahin na po kami papuntang Bicol. Ingat po sa ating lahat. Sa picture na lang. Maraming salamat po AIA Philippines, Manager Star Altarejos, at sa Bicol Altarejos Direct. Napakasaya po ng ating biyahe. Thank you so much for this wonderful experience.
This is my first time. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Wish ko this 2023 more new business to us. Good luck to us.